Hello guys, magandang early morning sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito pang weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Enero 14 hanggang 16, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. If you like the English version, just click on the link here. If you're watching via Facebook, just visit our channel, Mike Mr. Typhoon Padua, for the English version. And this brought to you by Typhoon 2000 and Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Interested? I-click lang po ninyo ang link dito. Or kung kayo po nanonood sa Facebook, meron po tayong link sa baba po ng video dito. At ang ating lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, meron po tayong binabantay na yun na LPA nung last nating video nung linggo. Sinabi natin na yung darating pong weekend, meron naman tayong rain event. At hindi po nagbabago ang computer models. Ganun pa rin pinapakita. Uulanin tayo sa Biyernes, Sabado or hanggang early Sunday dahil po sa posibleng paglapit nitong LPA na mataas ang probability na yun na baka maging bagyo. At bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa kapag naging ganap na po siyang tropical depression as Ada. Ito po yung dating Agaton, since si Agaton 4 years ago, nag-cause po ng grabing pinsala at damage sa ari-arian, kaya pinalitan na po yung pangalan niya. So first time gagamitin itong pangalan na Ada. Okay? So ito pong system na ito ay baka nagugulat kayo, Enero, bakit may bagyo? May mga taon talaga po na pag buwan ng Enero may nagpo-form. Ang last na bagyo na nagkaroon po ng major significant effect sa Bicol region at Eastern Visayas was way back 11 years ago nung pag-visit po ni the late Pope dito po sa ating bansa nung pumunta siya ng Tacloban. Okay? At ito po, yun po yung time nung bagyong si Amang. Okay? Yun po yung bagyong yun na dumaan rin ng Bicol, similar sa track ditong potential na bagyong ito. At sana i-pray natin na hindi po ito makaka-affecto sa atin kasi po kapag lumapit po sa Bicol region, double whammy po ang epekto nito dahil meron na po nga tayong minor or moderate eruption ng Mayon Volcano. Dadagdagan pa nitong grabing ulan nitong potential na bagyo. So kawawa po ang kababayan natin sa Albay, sa slopes ng Mayon, baka magkaroon po ng massive lahar flows. So I hope na kayo pong nakikinig dyan sa Albay, mag-prepare na po kayo yung mga naninirahan sa slopes ng Mayon Volcano dahil po magkakaroon po tayong rain event kasi 2 to 3 days from now na lang po ay makaka-experience tayo ng mga ulan. Pag yung movement niya ay more to the east, mas lesser po ang effect ng ulan. Pero kung matutuloy itong track ng ECMWF, itong European model, na malapit sa Catanduanes na yung Sabado, medyo delikado po ang mga kababayan natin sa slopes ng Mayon. Hindi lang man pong sa Albay o sa Mayon, pati na rin sa buong Bicol region, lalo po sa Camarines Sur, sa Naga City, Iriga, Daet, Sorsogon, Masbate dahil po medyo lumalaki yung kanyang sirkulasyon. So, ang epekto ng ulan nito, base sa forecast, pwedeng umabot ng up to 200 millimeters. Okay? So, mag-prepare po tayo, mag-coordinate sa mga disaster units at bibigyan natin sa inyo ang pinaka-latest na yon tungkol dito sa low pressure area 91W na medium chance na po para maging isang ganap na bagyo at baka later today magiging tropical depression po siya. So ito yung latest GovSat natin ngayong araw na ito ng Miyerkules, January 14 hanggang bukas, Huwebes, Enero 15. At nakita nyo dito yung pag-develop ng kaulapan nitong si LPA 91W. 35 to 65% chance, moderate po yan o medium chance, and aktibo na po siya. Yung kanyang trough ay magpapaulan, magbibigay ng mga thunderstorms na yung hapon o gabi sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Ang Bicol Region, Calabarzon, Metro Manila, Mindoro, Romblon, Marinduque ay nasa influensya po ng tinatawag nating hanging silanganin. Kaya minsan pag hapon o gabi, may mga dumadaan pa rin mga thunderstorms at mga ulan. Ang Hilagang Luzon ay nakakaranas pa rin ng konting amihan kasi humina yung amihan, kaya nakakabuelo po itong si 91W upang ito po ay
gumalaw papuntang northwest. Okay? Ang medyo kamalasan lang natin, yung amihan darating pa next week between January 20 to 21. Sana kung ngayon lang siya dumating, baka hindi ito nag-develop. Baka malulusaw ito sa sobrang lamig ng amihan. So, it's just the timing ang dependahan nitong mga system na ito. So, kung timing and with only 2 to 3 days from now, mataas na po ang probability na makakaranas tayo ng mga pag-ulan na yung darating pong Biyernes at Sabado at pwede mag-extend hanggang Linggo. Depende sa motion nito o paggalaw nitong low pressure. At majority ng mga computer models is either tropical depression or tropical storm. Ang Google DeepMind ng AI ng Google ay tropical storm ang pinapakita. The same din with the American at European model, minimal tropical storm. So, mag-ingat po tayong lahat. Mag-prepare, makinig sa mga latest updates mula sa Pag-asa. Baka anytime today, mag-issue na silang warning. I-upgrade nila bilang tropical depression ADA. So, patuloy natin babantayan yung weather system na yan. Pag naging depression po ito, everyday meron tayong video analysis. So, ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakita niyo ang mabilis na pag-develop nitong tropical low na si 91W. At pag naging depression po ito, magiging 01W at bibigyan ng local name as ADA. Nasa loob na po siya ng PAR, 580 kilometers east of Hinatuan or east-southeast of Hinatuan o Tandag City, Surigao del Sur. Medyo nag-relocate po siya dyan at nakita ninyo ang pag-develop ng central dense overcast malapit sa kanyang sentro. So, a sign na lumalakas po itong weather system. At ito yung zoom in satellite animation. At nakita ninyo itong early morning satellite loop na yung trough niya pupunta na po dito sa may Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Pag sinabi nating trough, ito po yung extension ng rain bands o outer rain bands itong CLPA 91W. Bicol region, okay pa po ang panahon pero sa hapon gabi may mga thunderstorms tayo. Lalo na po pagdating ng Biyernes, pagdating nitong outer rain bands itong si LPA 91W. Ito yung tracking mula sa polarweather.com at nakita niyo biglang nag-jump dito. Akala niyo bumilis. Relocation lang po yan dahil na lumabas po ang tunay na possible center niya medyo to the northwest ng current position kasi dito siya dati. So, ang JTWC as of now, low pa rin ang chance but anytime today baka i-upgrade yan bilang high o medium. So, baka by Friday, tropical depression na po yan. Ang ganyang hangin as of now is 30 kilometers per hour moving northwest at 20 kph. At ito yung kanyang mga forecast tracks galing sa mga reliable computer models. Wala po tayong tracks. Yung ating storm track ay lalabas yan kapag naging ganap na bagyo as well as Pag-asa. May mga tracking sila kapag naging ganap na pong tropical depression. Ito po yung latest mula sa European model at papakita natin sa inyo na yung Miyerkules, lalo na mamayang hapon, baka TD na po siya kasi yung barometric pressure po niya sa may sentro ay 1001 MB. It constitute na isa po siyang tropical depression. And then by Webes nandiyan na po siya sa may east of Eastern Samar bilang isang tropical storm. 997, tropical storm na po yan. And then by Friday ng hapon, likely nasa 75 o 85 kph yung lakas niya based dito sa European model. At magkakaroon din po dito ng tinatawag nating shear line. Pero hindi pa nakaka-affecto sa landmass ng Pilipinas. More tayo sa tinatawag nating enhance o pinalakas na hanging amihan. So magiging windy na tayo by baka bukas Thursday. Medyo start ng hangin. And then by Saturday, ito po yung pinakamalapit niya, roughly more or less 200 kilometers east of Catanduanes. Medyo umuusad po siya more to the right, which is good news. Kasi pag lalo po siyang lumayo to the right, mas less ang effect ng ulan. But sa distance niya ito, we could expect 50 to 100 millimeters sa Central Bicol, while doon sa Eastern Bicol region,
Partito, Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, Eastern Camarines Norte, pwedeng umabot ng up to 200 millimeters ng ulan. Sa atin, sa Naga, Iriga, Central at Western parts ng Bicol, 50 to 100 millimeters, but we don't know. Sometimes, mababa lang conservative yung values ng mga models. In reality, mas mataas. Palagi natin nakikita yan in reality. So, hopefully, sana hindi umabot po ng 300 millimeters dahil grabe na po ang mga pagbabaha niyan. But, it will not reach the level of Christine na 600 millimeters o 700 millimeters. Kasi medyo mabagal talaga yun. Mas malaki. Ito, medyo small size lang. O medium, small to medium size ang kanyang sirkulasyon. So sa linggo, based sa European model, akit po siya. Mag-recurvature sana, but pagdating po ng Lunes, Martes, may pababa pong surge ng amihan. Okay? Kita nyo dito yung amihan. Dito sa taas. So, nandyan yung amihan, pababa. Kaya sa 21, ipupush nito ang system more to the south. So, magkakaroon po yan ng surge ng amihan. So, ang direction nitong weather system nito ay bababa po siya dito at malulusaw po bilang isang remnant low. Dahil sa sobrang lamig niya at sa pagtaas ng wind shear, pagpasok ng cool dry air sa kanyang sirkulasyon kasi ang bagyo is warm air, warm core po yan. Pagpapasukan mo siya ng malamig na hangin, hihina po siya. Kaya sa 22, remnant low na lang po siya sa may east of Albay Gulf o sa may east of Northern Samar. 23, lalusaw na po siya sa hangin ng amihan. At meron pa ditong shallow LPA na gusto mag-form banda dito. But saka na natin pag-usapan yan pag less than 7 days na. Kasi ang probability niyan o yung uncertainty mataas pa. So yan ang tracking niyan. So maganda po tayo dito sa Bicol based on the European model. Sa American model ay medyo same din for the next 3 days, but ang kanyang paglapit sa Bicol ay medyo malayo ng konti. Okay, so yan po. Same din po na magkakaroon ng clockwise loop dahil sa pagdating ng amihan, bababa at malulusaw sa may Northern Caraga. Tapos dito sa long range, meron na naman isa dito. Pinapakita ang American model, but again, highly uncertain pa po yan dahil wala naman pinapakita masyado sa European model. So yan ang European at American model. Ito na yung ensemble mula sa weather nerds. So yan po, pinapakita dito na mas malapit ang daan nitong si LPA91W, si soon to be ADA, east of Bicol, samantala may kalayuan itong sa American model. Ang Google DeepMind ay similar naman po sa American model. So, pagdating ng January 17, which is Saturday, yan po ang pinaka-peak intensity niya. Posible po siya umabot ng tropical storm. Yan ang pinakamataas na points ng ensemble ng Google DeepMind. Yan po siya. Same din po, Sabado ng hapon, closest approach, east of Bicol region. And mag-aakyat at magka-clockwise loop, pero patunaw na po siya bilang isang LPA dahil po sa lamig ng hanging amihan. So yan po ang mangyayari. Yung pag-akyat niya at mag-record sana, magkakaroon ng opening yung frontal system. Magkakaroon ng opening sa ridge, but yung panibagong surge ng amihan ay yan ang magpapamatay dito sa system na ito. Okay, so kung titingnan natin yung cone of uncertainty, yung ensemble tracks, halos affected po ang Bicol. So mag-ingat po tayong lahat sa possible rainfall amounts na ibubuhos itong weather system na ito. Ito po yung rainfall forecast, 3-hourly rainfall for the next 5 days. At based sa forecast na yung Webes, magpapaulan na po ito sa Eastern Visayas at Northern Caraga. And then sa Friday, Northern Samar, Bicol region. Hanggang Sabado na po yan. At yung malakas na ulan ay nasa karagatan lang ng east of Bicol region.
So hanggang Sunday, mga konting ulan tayo. Pero grabe yung ulan natin sa Friday or Saturday mismo. Okay? At kung titingnan natin yung 24-hour rainfall accumulation forecast, nakikita natin dito sa Huwebes, yan na po, bibigay ng mga paulan sa may Eastern Visayas at Northern Caraga. And then sa Friday, magsimula na rin dito sa Bicol Region, lalo sa may Eastern sections, Catanduanes, Partido District ng Camarines Sur, Eastern Albay, at Eastern Sorsogon. Kung i-zoom natin ito yung amount of rainfall, likely 50 to 100 millimeters na yung Friday. And then pagdating ng Sabado, ay pwedeng tayong umabot ng 100 to 200 millimeters, lalo na dito sa may Eastern sections ng Bicol Region like Camarines Norte, Partido District, Catanduanes, kasama din po yan. Kasi may area dito violet din sila. Naga City, nakalagay dito yung exact forecast, 24 hours sa Sabado. Nasa, kailangan na natin dito, 76.2 millimeters. Usually, in reality, mas mataas po yan, pwedeng 100 millimeters or more. So, let's hope na mag-east pa ang ganyang galaw para bumawas yung ulan natin. Then by Sunday, pababa na po yung amount of rainfall. Okay? Now, yung pagbalik niya dahil sa pagtulak ng amihan, which is highly uncertain. Okay? So, nakita nyo dito sa 21, babalik ulit siya. At yung mga rain bands niya, papaulan pa rin sa Catanduanes at hanggang dito sa may Eastern Visayas. So, yung remnants niya, bibigay po ng grabing ulan sa may Eastern Visayas. But, ayan. Tapos, sa Sabado, Enero 24, yan po, magiging part na po siya ng shear line, yung kanyang remnant clouds, rain clouds, ito po yung shear line. So, magpapaulan sa may Eastern Sorsogon, Masbate, at Eastern Samar. Ito yung long-range forecast na highly uncertain, less than 25% ang probability. So, for the meantime, stick muna tayo dito for the next 3 days dahil po ito yung magbibigay po ng mga malalakas na ulan sa atin. Hopefully, hindi po siya lumapit sa ating lugar. So, we will keep you updated. Pag naging bagyo po ito, bukas magbibigay tayo ng daily video analysis later tonight kung magkakaroon tayo ng time. Okay? Sa alon, talagang maalon po ang East Philippine Sea. Yan, pwedeng umawat po ito ng more than 4.6 meters. Okay? Na yung weekend, dito rin medyo moderate to rough sa may inland waters. Pwede umabot ng 2 meters dahil sa sirkulasyon nitong si LPA 91W. West Philippine Sea, moderate to rough din. Pag ganito talagang time ng amihan, talagang common po ang mga rough seas. And then, pagdating po ng amihan, mas malaki ang alon. Tingnan nyo na yung darating po susunod na 2 weeks from now. Ayan po. Up to 6 meters dahil po sa amihan. That will be sa darating pong January 21, 22, 23. Amihan naman po yan. So baka lumabig ang ating panahon at malulusaw na po yung remnants ni LPA 91W. So again, yung mga fishermen sa may East Philippine Sea, please take all necessary precautions. Huwag mo nang pumalaot. Sa inland waters, medyo risky pa rin. Dahil sa mga localized thunderstorms and then itong weather system na ito. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update. Babalik ulit tayo sa later tonight or Thursday na po sa ating latest pagka-special coverage na po ng Tropical Depression Ada kung maging bagyo na po siya. Ito si Mike. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Maganda po. At magkita ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.